So for today's video kinagkuan mi lungag mi og saging. Syempre lungag mi saging kay naman akong maguwang saging ray may dalit. So hello mga kakamera no. So mayong udto sa tanan. So kay na may saging hindi pud mawala ang ginamos. Hala mi sa ginamos mga katoto. May ganaw na ginamos niya. Syempre oil mo sito mga tilim sito. Ngiti ko mga tilim sito. Tara muni ko dre. So mga mig limasito. So tara uban may para magkuha og limusito. Dami limusito ana ra na ako nga. What limusito rin. Silingan mga to. Hello ba kay mga kamera no gikuha og limusito kay ang silingan. So nalanghid man daw siya sa punuan dili sa tag-iya. Ang limusito at portan nito. Bang portan. Iya dulu. Dapat dulu. Sino kayo dia ba? Takwal tag-iya dia. Nabalik tayo ito mga katoto. Okay, naman tayo limusito mga katoto. Ikan sa mga tinanong sa musilingan. So, limusito, ang kulang lang ani mga katoto. Sili. Kumani ito. So, mga kamera, nga po may og sili. So, muhag yapon mig sili dito sa mga tinanong. Tinanong sa silingan. Ano silingan? So mga kamera no, nanami diri sa latik. Kaya kung nadako palasang. Ayo. Patay na. Pagod na kiro. Ayo. Ayo. Ayo big sili. Ayo big sili dali kon. Wala na tagi silian. Wala man rin tagi sa punuan ta manahig. Ayo sili. Selamat Kun. Nangit selamat tapi tahu. Tahu semangga. Semangga. Semangga tahu. Nama misilihan dari mga katoto, pero wala na mo kuha kay maluoy ba tarawa mo sili dari mo. Sili ako tawa na bunga. Sobra sa way bunga, wa na puy dahon. Yan, so nanatay sili. Nanatay limusito. Ang pabuto na ito mga katoto, maluto niya ito ang saging. Sigog ka, hindi mabukal. Sa tatang timplahon. Yes mga katoto, so welcome back and luto na ito ang saging. So itong buhaton na lang mga katoto. Haunon siya siyempre. Muna na yung mga paniagturon mga katoto no? Kanang nga panahon nga crisis kayo. Gusto ka magtipid, wag kay kwarta. Magtipid, wag kwarta. Crisis daw sa kayo mga kakamera. Pero ang sudan gabi lechon manok. Laging anlaw lechon baboy. Asa nag-crisis ana. Crisis pa na siya. Crisis pa na Unsa na siya ning madunahan ni siya mga kakamera no. Kini si Dayogi show. Ay mga tono so nanang ginamos dere. Ginamos nga halang o ginamos nga dili halang. So na may mga ondre mga bata nga di kag halang. So yun mga katoto sa mga on sa mi subscribe.